na may gusi pa ako eh. Huh? Sige, kumain ka lang ah. Okay. Kumain muna. Bye-bye. Okay. Salamat sa kwek-kwek. Ina. Mm. Oh! Surprise! Pumunta akong personal para tanungin kung nakapasa ka. So, nakapasa ka ba? Pasado ako! Congrats, Ina. Congrats, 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 congrats. Salamat. Gusto mong kwek-kwek? Libre kita. Kuya, kwek-kwek ko ah. This is new, madam. Okay naman pala na nag-meet tayo dito sa Tagaytay. Nakakabawas ng stress. So sinasabi mo na sa stress ka kapag ka-meeting mo ko? No. What I meant is, malaking pera ang pinag-usapan natin. Kung sakaling i-consider mo na mangungutang sa International Fund at magsulo, instead of pursuing the joint venture with the Power Mart. Alam mo, bukas na lang natin ito ituloy. Madam? Mark, sigurado ka ba sa oras at location ng pagkikita ni Eduardo at Amor? Yes, madam. Siguraduhin mo yan, dahil kung hindi lagot ka sa akin. Lahat ng pictures namin ni Jasper na meron si Miguel, pinapadala ko dito bukas para ipakita sa pamilya niya. Eh, na kay Miguel lahat eh. Pero dadalhin niya daw bukas. Para maalala naman ang pamilya ni Jasper yung mga sasaya memories na makasama nila kami. Siguro, bigay mo na lang sa kanila yun kapag napatawad ka na nila. Salamat ulit sa pagsundo ah. Sobra-sobra na ngayon pinayagan mo akong mag-aral habang nagtatrabaho dito sa kasa. Salamat. Worth it din naman, Ina. Tsaka masaya ako na ako una nakakita ng ngiti mo nung nakapasa ka sa isang mo. Pasok ka muna. Nay! Nay! David! Ina. Miss, I got a text from Mark. As expected, darating si Claudia. Eduardo? Claudia, anong ginagawa mo dito? Isn't it obvious? Sasama ako sa meeting. Shall we? Let's go. Anak, nagdala ng pagkain si David. Ah, talaga? Tara, let's have dinner. Angelo, please join us. Hindi na, mauna na rin ako. Pero salamat ah. Sige po, mauna na ako. Ina. Salamat. Salamat! Salamat sa paghatid kay Ina. Ayun na, kumain na tayo. Huwag natin pantay ng pagkain. Ayun. Thank you.
Amor, darling. I'm so glad you're here. Of course she should be here. After all, she's the brains behind Buena Corp. You don't need to explain. I'm sorry. Sweet kasi talaga tong si Eduardo eh. And totoo naman din yung sinabi niya. I'm the brains behind Buena Corp. That's why I deserve to be here. Oh, I don't mind. At least this meeting is scheduled. This is a romantic place pala, no? Oh. I'm so sorry to have kept you waiting. Oh, it's okay, dear. Oh, I didn't realize we were with company already. Christian, I believe you know the governor, Eduardo Buenavista, and his wife, Claudia. Of course. I'm glad you're doing better, governor. How are you, Claudia? It's Madame. Madame Claudia. Christian Cristobal. At buti nga ako, kasama na yung mga gamit at saka yung uniform dun sa scholarship na in-applyan ko. Oh, nakakatuwa naman yan, anak. Malayo pa bang school mo, Ate Ina? Red ang nakalaka nito, so ang ganda ganda. At bala ko nga ho, madala ko ng konting ulam para mabenta ko sa kanila. Mas makakamura sila kasi kumain sila dun sa cafeteria dun. You truly are amazing, Ina. I'm really happy for you. Salamat. Pero dapat sumama ka na lang sa dinner. Invite ka naman pala eh. Kasi yung ganyan, hinihilo mo lang sarili mo. Alam ko naman kasi na nagpapakapolite lang si David. And nakita ko na rin ipapresyo si Ine nung nagkaharap kami ni David. Torn between two lovers. Shut up. Tsaka kahit naman ako, ayoko rin naman nababasasin ako ng ibang lalaki ng ganun. Ayos yan. Fair game. Very mature of you. Cristobal? Are you related to the Cristobals of San Juan? As a matter of fact, he is. Christian here has been doing business with me ever since I arrived. Business partner ko siya sa Power Mart Manila. Christian Cristobal, sorry, ikaw ba yung nababasa ko dun sa mga magazine na top bachelor? It's embarrassing, but yes. Thank you. Thank you. Thank you. Momsi, what happened to you? Momsi, lalapit yung pansit! Momsi! Kissing yung Momsi yung pansit! Momsi! Ako! Kulang ka pa rin sa acting, apo, ha? Ilalapit na kita doon sa kilala kong director para mag-workshop, ha? Sige lang po! Go! In-actingan ka na naman ang apo natin, ano ha? Ano pa? Bea Bianca, don't bother your lola po rin. Sorry po. She is not feeling well. Ho? Galing na naman sa labas. Yan. Momsi, di ba sinabi ko na nga sa'yo, bawal ka na nga po lumabas. Halos hindi ka na nga po makakakita eh. That reminds me, we need to go back to the doctor to get your eyes checked. Okay? I really don't know about that old woman. Aba, nung panahon ko na teacher ako, hindi ubras sa akin yung katigasan ng ulo niyan, hindi. Ano
Ibinili ko lang naman ang damit ng apo natin, Gloria. Oh, ito. Never lumalabas ako na. Pangit ang suot. Ganda talaga, Momsi. Thank you po. Kung buhay sana ang Kuya Jasper mo, sabay kayo makapagtapos na scholar sa pinapasukan mo. Wala naman kami hinangad kung yan nakatapos kayo sa pag-aaral niyo. Hindi yung pag-aartista na gusto ng lola ko rin mo. Hi! Nako, Lola Glo. Alam niyo po ba, yung school na pagpapasukan ko ngayon, gustong-gusto ko na rin. May best friend na nga po ako eh. Ang gaan-gaan ang loob ko sa kanya. Tapos pagkabukas ng pintuan, si Miss Roma Christie lang pala. Basta, I've never seen Gov na ganun kakabado. Ever. Kasi alam mo, iba naman kasi talaga yung dating ni Miss Powers eh. Ang lakas eh. Diba sa mga magazines pa lang, tsaka sa TV. Iba na talaga. That's true. Ina, I just wanna say sorry. Alam ko medyo bigla yung pagpunta ko dito ngayon. And I know sometimes I can be a little bit straightforward. I have my lapses too. Ikaw kasi ito eh. Kinakaban ako sa'yo. David, ayan ka na naman. Totoo naman sinasabi ko eh. And of course, I want your parents to know na wala akong masamang intention. David, alam kong hindi kita mapipigilan. Pero sana maintindihan mo kung... kung may iba kong gusto. Maghihintay ako, Ina. Hindi magbabago yan. Siguro hindi ngayon. O bukas. Pero one day, I mean, who knows? You might just wake up and... ako na yung gusto mo. Kasi ginayuman na kita. Loko-loko to. Bestie. Talagang ginising mo ako para lang kay David na yan? Kaibigan ko si David at ayoko na nasasaktan siya. Pero ayoko din naman na umasa siya. Hindi ko nga alam kung paano. Ito lang yan. Simpleng-simple lang yan. Mahal ko si Sir Angelo. Mareklamo ka ba? Kasi naman eh, seryoso yun eh. Hindi ko nga alam kung ba't ko ito iniisip eh. Di ba dapat iniisip ko yung mga pangarap ko, yung mga pinangako ko kay tatay na dapat yung mga ganitong bagay hindi ko minamadali, di ba? Mm-hmm. Kasi nga, yun ang problema mo. Chillax! Siya na lang! Alam mo, sobrang bagets pa natin at dapat pwede mangyari in our lives. O ito ha, hashtag bestie advice 101. I do believe na may soulmate tayo. Kahit anong takas pa ng kaluluwa mo, dadalhin at dadalhin ka pabalik doon sa soulmate mo. Let's have dinner first before proceeding with the meeting. Amor, paano mo nalaman tong place na to? Sobrang ganda eh. I was actually the one who suggested this place to Amor. Thank you. Anything for you, Miss Powers. And you know what else you love? Mm-hmm. Christian, we have company. I apologize. Alonio, I told her that she would love it if I named one of my hotels after her. Amor Hotels. Sana nga lang. Hindi mapagkamala, you know. Christian, you're so funny. Please, please. I'm no. Sorry. Really? Thank you. Sir? My father was the one who convinced Amor to invest in our hotel chains.
So technically, she owns a portion of the Hotel Cristobal. We met in L.A., about 11 years ago? Mm-hmm. And she was wearing all white. At para siyang isang anghel na bumaba sa langit. Hulaan ko. Merong kumakanta ng love song. And you know what? Everything else around her blurred.